You know? Mastermind talaga ng lechon manok si Calabar Cats Jumar. Luto tayo ng pansit para sa relasyon laging kumakapit. Muhugot ka. Wow, sauce na sauce. Sarap po. Wow. May palaman pa pala yan? Ay, siyempre. Good morning sa inyong lahat mga kalabarkada. Bali ngayon ay pupunta tayo sa beach at ito yung part 1 na video natin, yung magluluto tayo ng panghanda o baon. What's up mga kalabarkad? Tama? Ohayo gozaimasu. Ayun na. Ayun mga kalabarkada, nandun sila Calabar Cats Jumar sa kasi Calabar Cats Joaquin. Nagluluto ng ayun no? Nagluluto ng lechon baboy si Joaquin. Mga kalabarkada, tignan natin yung ginagawa nila. Calabar Cats Jumar. Mijuni? Calabar Cats Joaquin. Yasumi? Oh. Yan no. Hai, Jonana. Sarap po. Watashi kurogi sang, hanso kurogi. Mga kalabarkada, magkape tayo. Ito, kape. Kape saka tinapay. Tinapay. Kumusta naman po kayong lahat dyan mga kalabarkada? At salamat pala dun sa mga nanood dun sa video natin na yung may nagbenta ng isda dito. Ayun, umabot na ng 1K views yun. So, salamat sa lahat ng silent viewers natin dyan. Sana mag-comment down below kayo para makilala ko naman po kayo mga kalabarkada at para may shoutout din po rin kayo sa mga video na i-upload natin. Tapos mamaya-maya siguro kami aalis. Mga anong oras? Hapon na. Hapon? Panuluto. Tanghali na siguro. Tanghali na. So mamaya-maya tayo aalis mga kalabarkada. Tanghali. Magluluto muna tayo. So ito mga kalabarkada, magkape muna tayo para mainitan ng tiyan. Kape para sa pag-ibig na nang lalamig. Muhugot ka. Ito nung totoo. Isa. Kung na yung patato mo dyan? Tayo mga Pilipino, mga Katolik, di natin makalimutan ang Panginoon nasa katawan. Ayun no. May nakalagay forgiveness. Forgive me ba yan? Para di mawala ako sa oras, Yung nakatatak dyan, forgive me. forgiveness. Sasagot ko naman sa'yo, rest in peace. Hayop ka. Ayun mga kalabarkada, luto na yung lechon no? Yeah. Tignan naman natin yung niluluto natin na pansit. Op. Nagaya na ni Bert. Dahan-dahan lang. Itong kuwan dako kana de. Lutuan man. Yung niluluto natin pansit. Mga kalabarkada. Pansit. Yan. Wow. May palaman pa pala yan? Ay, siyempre. Sa luto tag life laman. Tumpis luto yan. Harap sa Tara. Up, next. Luto na natin. Tira-tira mo ko ah. Saan ka? Yun na. Next, luto natin itong pansit. Naglagay. Ito na. Ito na mag-bidyoan na lang. Pansit. Oh.
Luto tayo ng pansit para sa relasyon, laging kumakapit. Muhugot ka. Dere ah. Magluto ka ng pansit para lalong dumamoy ang iyong kabit. Ulam sa toyo. Pansit luglog. You know? Mastermind talaga ng lechon manok si Calabar Cats Jumar, oh. Baba mo yan. Baba mo yan. Yan. Lagyan pa ng bitchin. Paminta. Ano? Yan, naglilitso yan. Galing yan sa Lauter. Dati doon sa Cebu. Ganyan yung specialty ng lechon manok daw sa Cebu. Wala. Na, tinanggal to kasi wala yung isang buong baboy. Walang ilaw laban na. Saan? Okay na to? Hindi, ganyan mo lang, tas screen mo lang. Pag namamatay, nag-screen off parang cellphone. Ah, Para makasave sa battery. Yan. Improvise na panglak sa lechon manok. Kaya nagkakaubusan ng welding rod sa trabaho. ang amin din alam. Ito ang sala rin, no? Ano? May butas pala yun. Ano, mga madiskarting OFW sa Japan. Yun, mga kalabarkada. Yun, so, sa mga Pilipino dito sa Japan, oh, nagkaroon na kayo ng idea para paano maglechon dito sa Japan. Improvise lang, oh. Yun na. Tapos papahira na ng toyo. Mga kalabarkada, lechon manok. Nah. Pwede pa ba yan? Baka yan? Yan, may uling pa tayo. Baliktad yata. Baliktad. Pang ilang manok na to? Pang lima na to? Last na to? Oo. Bali 5 lechon manok. Ayun, oh. So, what's up mga kalabarkada? So, maligo tayo ng dagat ngayon. Ayun. Tama ka? Tama. Yan, si Kalabarkada Spots TV. Please support. Nawawalan na siya ng pag-asa sa pagwawaiti. Sana suportahan naman natin sa mga kalabarkada. Yeah, support. Kahit subscribe lang, huwag lang kayo manood. Daw, di ba nauso yung kwan? Daw, nauso yung trending ngayon yung lookalike ni Jericho Rosales. May kamukha ka rin, ah. Yung kamukha ko. Bibi Gandang Hari. Hala. Pwede. Pero bago yan, kain muna tayo. Ayan. So, mga kalabarkada, nilagay na natin yung
gulay ng pansit. Ayan o. Bali tayo yung naka-assign na magluto ng pansit, mga kalabarkada. Lapit ng maluto to. Hihini sa tuyok, pre. Uli mo pakadukot kaya. Ganito ba yung sakon sa Caracarlechon sa Cebu? Cebu yun, di ba? Caracarlechon. Malapit ba sa inyo? Daanan lang. Punta ka sa amin. Taga Toledo ka ba? Toledo, Cebu? Toledo, Cebu. Toledo, Cebu. Ikaw? Cebu. Cebu? Mismo? Lapu-Lapu. Lapu-Lapu? Hindi. Wow, sauce na sauce. Sarap po. Sa mga Pilipino dito sa May Unamitsi, ayan o, pwede na kayo mag-order dito. Lechon manok. 1K isang piraso. Pwede na kayo mag-contact kay Kalabra Cards Jumar. Isang piraso, 1,000. Pwede na. Pwede. Ang piraso, 1,000. Negosyante. Order na kayo mga kabayan. Mga nandito sa Inumitsi, gusto nyo mag-order, kontakin nyo lang si Calabar Cards Jumar para pagluluto kanila ang batang nyagasan. Ang bagong luto yan mga Calabar Cards. Fresh na fresh. Hindi kagaya dyan sa binibili nyo dyan sa grocery o sa supermarket na matagal lang naluto. Ito, bagong luto. Nandyan si Calabar Cards. Lover, magaling din yan magluto ng pansit. Order lang kayo. Malapit na masunog yung pansit. Mapala yung pansit ko. Baka masunog. Ano? Lapit ng maluto ka ba? Malapit ng maluto mga Calabar Cards. Mga Calabar Cards, alam niyo ba mga Calabar Cards yung uling na ginagamit namin dito? Yung isang karton na napakaliit, maabot ng 1,000. Sobrang mahal ng uling. Pero okay naman kasi nakakapagluto naman ng mga ilang manok na. Ano? Ready na para sa beach. Magbe-beach na. So, ayun mga Calabar Cards. Bali, paluto na rin lahat yung mga natin, mga niluluto. So, kita-kits tayo mamaya mga Calabar Cards dun sa pupuntahan nating beach. So, ito yung part 1. Ayun, panoorin nyo yung part 2. Andyan yung link sa description mga Calabar Cards. Sana panoorin nyo lahat yan. So, yun mga Calabar Cards. So, mamaya kita-kits tayo. So, dito ko natatapusin itong unang bahagi ng video na to mga Calabar Cards. So, ingat, God bless, and see you on our next video sa part 2 mga Calabar Cards. Bye bye.